For today's video ay tungkol po sa pagtitindahan. Base po yan sa aking sariling karanasan. Ayan, dito po sa Bicol. Ang topic po natin ay ito. Bakit nga ba daw halos lahat ng mga nauunang tindahan ay sinasabing mag-umpisa ka muna sa maliit? Ay kung meron ka namang malaki at sapat na puhunan, bakit hindi? Diretso mo ng malaki agad ang tindahan mo. Bakit kailangang mamili ka ng konti kung may pambili ka naman ng marami, di ba? Okay, ganito po 'yan. Bakit nga ba hindi advisable na pag nagtatayo pa lamang tayo ng tindahan o nag-uumpisa ka pa lang, ay huwag mo munang ibuhos lahat. Nag-uumpisa ka nga lang pa lang. Hindi naman ibig sabihin pag nagtayo ka ng tindahan dyan, ay agad-agad, boom, bibili mga customer sa'yo. Number 2, hindi mo pa alam kung aling items dyan ang mabili talaga. Mga sinasabi ko sa mga una kong vlog, yung fast moving po. Depende kung saang lugar ka. Kung nag-uumpisa ka pa lang, syempre, papakiramdaman mo pa yun. Kung alin ang mas madalas hinahanap ng customer. Alin yung fast moving. Yun ang unti-unti mong bilihin. Number 3, para maiwasan po natin na maabutan ng expired yung mga paninda kasi nga bumili ka kaagad ng maramihan. Yun pala, hindi pala masyadong mabili ang mga items na yan hanggang maabutan ng expiration. Number 4, para iwasang matulog ang puhunan natin. Okay, sabihin na natin yung mga nabili natin hindi masyadong fast moving. Ay matagal pa ang expiration, 2 years, 3 years. Kaya lang, marami kang nabili, tulog pa rin ang puhunan mo. Instead na yung binili mo dyan, ibinili mo doon sa mga fast moving, talaga umikot pa kaagad ang puhunan mo. Yung mga cup noodles, mga sabon, dinamihan mo ng bili. Kasi alam mo naman na fast moving yun. Alam mo ba kung anong brand ng kape ang mabili na dinamihan mo ng bili? Pala yung ibang brand ng kape ay di masyadong mabili. Nagtanong nga ako sa may mga tindahan, malakas ba ang brand nito sa kanila? Oo, sa kanila yon. Hindi ka pa sigurado kung dyan sa location mo kung ano ang mabiling kape. Huwag magmamadali kahit may puhunan man tayong malaki. Huwag tayong magmamadali. Sa sobra natin pagmamadali, marami tayong pagkakamali. Slowly but surely, kumbaga. Ayaw nyo lang malamangan eh. Sinasabi nyo nga mag-umpisa kami sa maliit. Ayaw mo kaagad malaki ang tindahan namin katulad sa inyo. Nasa inyo naman po yan eh. Pera nyo yan. Puhunan nyo po yan. Ang sinasabi ko lang po sa inyo ay yung pagkakamali namin nung time na yun ay ayaw na po namin maulit yun sa inyo. Kaya sinasabi ko po sa inyo yung mga pagkakamali ko nung time na nagbukas kami, na panay lang ang bili ko, panay lang ang kuha ko ng maraming items na hindi naman pala mabili dito sa aking tindahan. Kaya yan, ang dami kong expired. Yun, pinagtatapon ko na at hindi na mapakinabangan. Kaya, be wise po tayo sa panahon ngayon, ang hirap ng pera.